Yan, ito na yung pangbuhos namin dyan sa dalawang poste. Yan, sabay na namin itong bubuhusan. Saka yung isa na yan. Yan, tapos itutuloy na namin yung asintada dahil dumating na yung in-order kong materyales. Yan, yung halo pala namin yan mga kabayan, 1, 2, 3 yan. Isang simento. Halos lagi na namang umuulan dito mga kabayan, kaya hindi kami makapagtrabaho. Yan. Tapos dumating yung kapatid ko, kaya nagyayaya mag-swimming. Hello kabayan! Ay kabayan! Yan, bukas pag hindi umulan, itutuloy na namin to. Yan, ngayon kasi halos laging umuulan, kaya hindi namin na itutuloy ito. Yan, kaya magkukuhan muna kami, mag-swimming kahit malamig. Ang mahirap dito mga kabayan sa Caloocan Beach, bago ka makarating dun sa talagang paliguan, maglalakad pa ng malayo. Yung ayaw maglakad, pwede namang magbangka. 20 yung per person. Yan, ang ganda dito, maraming bakawan. Yan. Yan, ang ganda ng kwan dito. Tulay. Yan, puro kawayan. Malipot kabayan. Ay, talagang pag ang mga batang nagaya, hindi makatanggi. Kabayan! Yan yung Caloocan Beach mga kabayan, sa kabila pa niyan. Kaya medyo malayo-layo pa. Yan, ito naman yung aking mama at papa na huli. Galing ni Mama la. Yan, tingnan natin dito sa tabi ng dagat. Paano tayo maliligo nito? Sobrang lamig.
Oh, wag kayong pupunta dun sa malayo ah. Baka dalhin kayo ng alon. Ay, kabayan! Oh, mana nagdulag na. Sige, hulihin niyo si Jiking, ayaw maligo. Dali, dali oh, dali. Dali. Dali, dali. Yan. Pag-iisip si Badong. Ayaw maligo mga kabayan na Jiking, malamig daw. Lamig-lamig. Nagbilang. Kapulagod nila ako kakangirin. Yan oh. Dali, dali, ang bitis. Dali, yan, dali. Dali. O sige Jiking, buhatan niyo Jiking, dali. Dali, dali Tilo, tulungan niyo. Ay, kaya pala! Bisa lang mo! O sige. Wala, wala. O siguro Jiking. Hindi mo talaga. Logi tayo ano. Lubutan ka kaya. 2 days later. Yan, medyo gumanda-ganda na yung panahon mga kabayan. Kaya itutuloy na namin to. Halos 2 araw kami hindi nakagawa dahil tuloy-tuloy yung ulan dahil sa bagyo. Ngayon medyo umiinit na. Yan. Sumisikat na yung araw. Ano Mar, wala kayang ampaw Mar? Kuhanan mo na Poy, tiktikan mo na para gumaspang. Yan, ito yung mga dinaanan ng katas kaya walang laman. Yan, pero yung pinakaposte buong buo yan. Yan, ito namang ginagawa na to ni Idmar para doon naman to sa likod, yung 2 poste sa likod. Pinapapurmahan ko na rin. Yan, ito naman yung pinupurmahan ni Idmar, yung 2 poste sa likod. Yung kabilaan yan. Tapos may beam yan dito na nakahang papunta dito. Yan, kaya may stiffener column yan dyan kasi sa tapat nyan mayroong beam nakatagos dito sa stiffener column din ito. Yan. Talagang pasiguro yung purma ni Idmar oh. Walang kawala talaga. Ano Mar? Walang kawala ano Mar? Walang kawala.
Yan, ito na yung pangbuhos namin dyan sa dalawang poste. Yan, sabay na namin itong bubuhusan. Saka yung isa na yan. Yan, tapos itutuloy na namin yung asintada dahil dumating na yung buwang ko, yung in-order kong simento, saka hollow blocks. Yan, yung halo pala namin yan mga kabayan, 1, 2, 3 yan. Isang simento, dalawang buhangin, 3 graba. Tanong. Ang sabaw. Yan yung pang 600 na order ko na hollow blocks. Yan, tapos nang buhusan yung dalawang poste. Yan nga, itutuloy na namin tong pag-aasintada dito. Yan, kurang pa kasi ng isang patong yan. Tapos doon, dalawang patong pa yan. Tapos isusunod na itong sa harap. Yan, unsing patong din to. Yan, bintana yan. Saka yung sa dulo. Yan, hinto yung trabaho namin mga kabayan dahil inabot kami ng ulan. Ayan, grabe na namang lakas. Yan, basang-basa yung mga bakal. Yan, tumigil na yung ulan mga kabayan. Yan, binaha na yung pa namin. Yan, ubusin lang natin yan, sayang. Saan daw napiling yan? Yan, ubusin lang namin yung halo na yon. Magpapalagay pa ako ng pan dito. Isang patong. Yan, isa dyan. Yan, tagi-isa lahat yan. Yan, marami pang halo. Ano? Kaya pinabuhusan ko na rin yung pan dito, yung header. Yan, binuhusan na rin namin yung header ng pinto ng hamba. Kasi may sobra pang halo. Yan, ito yung natapos namin ngayong araw. Yan, itong poste na to sa kayong sa likod, nabuhusan na rin yan. Yan, ito hindi nabuhusan dahil umulan. Yan, bukas lalagyan na namin lahat to ng beam. Tapos yun, header, lagyan namin ng header yan. Tapos ito, pupormahan. Yan, hanggang dito na po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.